150 lagi sir, timbaraydan. Bay dila ko ma 150. Dingan, Direct. para, 150 tak baray dyan. Dusin ka sa babayad, mo 50, pang gasolina nim. Diri lagi sir. Os gini inuwat mo lagi ako. Apa, semuanya. Tinawag-tawag. Ilubi! Di man tinawag-tawag na mo, kagawas-gawas ko, mo kaya bil nun. Yan na, kaya makuha niya na giwas kayo dito. Kaya kinuulat ko tato ni sinakon. Oo, kay, baka kanina pa ka ito nag-order. Sige na, bye! Idulan na driver, kaya yung niya. 30 minutos, sobra, oras na do. Di man tag location, natanan. Mati po. Natudula din dam truck. Tabla pa ngayon takin order. Sige lang order na lagay iba. Yung baga, matatabla man. Location na customer. Location. Pagsulod mo utap, balik paggawas. Pagawas ni mo, sulod liwat utro, tapos diretso la. Makikita mo nga. Magulo man na iya description liwat. Mung kunalat iya kuan. Masamok iya description. Masulod, magawas. Bastos man nga description. Uy, sir, tama na itong pizza. Oh sir, ikaw nga ni Simoy. Oo. Sige kay, ano pasok? Ganito ka katatawa. Di kayo tingnan. Berkong gano'n. Dapat ka, Biris. Tawagan diri man, may signal mo kasi magsigang ini. Amo na di sir. Ay, magutom na. Napapas na yung 150 sir, 115. Hindi mo barayan. Pasok. Ya, 200. Imo na 50. Imo tip. Ayaw sir, anay sir. Ha? Diri kay 150 kasi timbaraydan. Diri 200. Ito, 200 nga nito. 50 imo. Ayaw, diri. Kay bayan ako malugi. Siguro. Hindi ka lugod mo na kasi 50. Diri lagi sir. Kay iti mo baraydan, 150 la. Os kay, ayaw gad sir, malulugi ako. Ano kalugi ni mo? Sobrado ang 50. Diri ni sobra. Sina, Ayaw sir, diri. Lugi lagi ako sir. Tingnan na, diri ka lugod nga dusin plus 150 la. Kay 150 lagi sir, timbaraydan. Bay dila ko ma 150. Dingan, Diri. para, 150 tak baray dyan. Dusin ka sa babayad, mo 50, pang gasolina nim. Diri lagi sir. Mas kanina inuwat mo lagi ako. 150 lagi timbaraydan. Paparaso ka ito. Monggulid man ni driver. Diri ka na. Madali-dali ni mo mauuwat sir. Kaya o. Kaya ako na din niya panda. Uwat-uwatan mo pa ako. Nag-upgrade tayo mo. 150 lang timbaraydan. Mahatag kan 200. Tatagan ka ng para. Baka kay customer ka mo. Always right na lang ka mo pirmi. Paresyado rin ito. Tumati ko 7 man. Tatagan ko na yung 50. Here, driver. Damo na. Di. Sakto la. Niya, ginikawat pa nga ni kan customer bila. Kau na niya mauuwat pak niya. Terus niya, may nakapanda. Direct madadali-dali niya kauwat. Kaya ano? Ano niya baraydan niya order 150. Tapos gintatagan niya 200. Sus, bali mo niya mauuwat. Kaya na diri ka lugod mo, tip ka tunga 50. Sus, nagpaparehas lahat yung ulo. Malulugi nga niya ako. Kaya niya baraydan 150. Tapos matagiyan 200. Kung ikaw, manong kan booking di dasos ay pagkarauta kay bayan ka mauwat kay uwat ka pa naman na tao. Uwat mo naman ito na dito. Yung tawar mo kuha ay maniya. Ato na. Alang man nimot anon pa aron. Ngano sa pa? Direk sugad ay mo kauwat. Nga masisigi ka la 150 na baraydan tas 200 ka tagay masigi ka. Jesus, katatangan ni mo. Ano ko na itong 50? Ang mga kadyalan ko, dito ko booking. Sige. Yung katangag patro kaliwat gyud nga. Uwat liwat. Malulugi ka kung maamo ka ito.